the lives of each and every one of us. Protect us wherever we go and whatever we do. We declare, Lord God, that we are protected. Lord, we pray na ilayo mo po kami sa disgrasya. Wala po magpapahamak sa amin. And Lord God, we pray na hindi po kami ma-checkpoint. And we pray, Lord God, that you will give us wisdom and knowledge sa mga sasabihin namin sa mga mag-check sa amin. Lord, thank you for everything. Forgive us for all the sins that we have done. In Jesus' name we pray. Amen. Yan. Fight safe, fight safe. May bisata. Ay ko dulu ah. Ay, sorry. What's up guys? On the way kami ngayon sa San Fabian Beach sa Pangasinan. Balikan lang tayo kasi mayroon mag-overnight tsaka baka hindi tayo papayagan makabalik ng Baguio. Syempre kasama ko ang mga tropa peeps natin. So, let's go! Yan mga kasama ko. Bali, pito kami ngayon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano pala? Sa baba na ako. Dito kami sa may Country View Cafe. Di ba premium lang dito? Premium lang. Ay, adamot lang. Ay, win nga. Let's go. Tara na guys. Sa baba na tayo magpapagas kasi mas mura dun eh. Paunahin mo nga sila. Oo, 9. Sundan natin yun. Yan guys, papunta na kami ngayon sa resort. Namalengke lang kami. Ayan, may dagat na. Yun. Mas maganda yung parking kaysa dati, lumulubog. Lumubog mo.
Nagti-TikTok na si Rods eh. Bem, bem, bem. Hanggang matapos yung kanta. Tapos ginutor lang naman. Pakilala mo to si Juning. Ay, oo pala. Nakikita sa ano eh. What's up mga paa? Mukha siyang paa! Pakilala mo si Junicio. Ito pa pala. Yo, siya rin out pala siya. Siya rin out sa mga friends ko. And this is my friends. Friends. Yo, yo. Junicio D. Junicio! AKA JD! JD! Bigyan natin ng 10 minuto! Pakilala ka! Nakilala na ka pa, pakilala ko. Ayun, ganun, banana boat. Excited ka na ba sa banana boat? Oh, excited na ako, tol. Akala ko takot ka, tol. Hindi, kayo lang. Ngayon na. Excited akong tingnan ko. Ayaw. Kami lang pala. Magbabantay ako ng gamit. Ay, baka mawala yung manok mo, no? Binabantay ako. Ito kasi ano yan. Yan. Ayan, yan kasi yung sarili. Nagabang ng manok. Shit, ang itim ko. Ito na, mapuputi. What's up? Wait lang, antayin nyo ako. May gagawin ako. Teka, nakuha na naman ito si Rods eh. Nope. Nope. Kung alam yung tawag dito talaba. Talaba sa tawag ng tanghalan sa showtime. Tuturuan ko kayo kung paano magbukas ng talaba ng tawag ng tanghalan sa showtime. Ayan. Yan na ba yung kakainin? Ito rin kakainin. Yan. Ito yung itatapon nyo kasi may laman. Ito yung kakainin nyo kasi walang laman. Fresh to. Cut mo aja. Baka tuladong daw. Walang kat-kat to. Kasi kaya hanapin natin yung ano, yung chili oil. Wait lang. Yan. Ephraim. Bili na kayo. Frame! Bilhin na kayo. Only 100 pesos, di ba? I-model mo, i-model. 100 pesos. Share it out kay Julie, tsaka kay Bernard. Ah. Taga Baguio si Bernard pero nagpapa-free deliver. So, La Union, Pwede, Luzon, pwede. Visayas, Pwede, Mindanao. PM nyo lang siya. Free delivery. Free delivery. Magkano isang bote niyan? 100. Yon. Free delivery, Luzon, Visayas, Mindanao. Sili. Sarap Yummy. naman yan. Tapos kalamansi. Tapos paminta. Ayan. Alamang, order din kayo. Galing din sa Ephraim's to. Yan, kainin nyo. Lasang Ephraim. So yun, order na lang kayo. Free delivery, Luzon, Visayas, Mindanao. Asan yung link? Sa baba. Ayan. Just comment please. Bilis quick. So yun guys, sasakay na tayo ng banana boat. Magbo-boat tayo. Boat tayo Sabi sa nilang banana. banana boat. Di nang banana boat. Di banana. Magbo-boat pero naka-jacket. Let's go! First time namin magbabananan boat. Let's go. Ayun. Suot na tayo ng life vest. Diba pipicturean ko kayo muna? Ay! Oy, patient nyo! Face mask! Gag. Ala, ayaw mag-close sa'yo. Ayaw mag-close! Ikaw, na-close mo? Hindi, ano to, pigil pa. Yung chan ko. Yun! Ready na ba kayo? Di ba? Di ba? Nalalakat kami. First time namin. Yo! Tatalon tayo sa gitna. Scammer! First time daw namin siya lang may first time. First time ko rin, tol. Ay, first time mo rin? Oh, tol. Ako na-scam. First time. Ito si Junicio, umay na eh. Ako, umay na. Tambutso. Asa yung tambot siya? Alright.
isa-isa lang yung pag Isa-isa yung ate pa. It was at this moment that he knew. He fucked up. Reds, balak. Problemado. Tol, napagad niya. Disakan tali to eh. Mas lababo yung. Bye-bye, Jake. May sakay. Lumalayo daw siya, kuya. Hindi, tol. Ikaw yung lumalayo. Wala. Ay, gago, sasagasaan ka na. Ate, tulungan mo. Rescue kami ng isang kasama. Oh, siya na yung harap. Atras, atras, atras. Sige, agad atras ka, sige. Yan! Ay, lumagbog naman. Alay ko pa tayo, tara. Kunwara ko rin yung iwan nyo. Nag-enjoy. Oh, tara, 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 tara. Oh! Nabaliktad. Oh! Oh, Joey siya, Joey siya. Oh! Kami pa din bumaban. Woo! Tara. Ice po yan, ice. Tingnan niyo si Rhodes, mukhang lokal. Banana boat. Banana boat po. Magkano po ba? Wala na rin sa ulo po. Ilan po ba kayo? Mga 9 po kami. Tawad kayo. Mukhang lokal. Hanap ako work eh. Hanap ako. Head boat. Iukayin ka nga namin dito. Okay ka na. Opo. Opo. Yan! Ano pa ko worky? Ayos pa ka? Hirap hanap work eh. Nasa ako sa Jollibee sa McDo tol. Sa Baguio. Lapit na maubos yung battery natin guys. Dito na natin tatapusin tong vlog na to. So hanggang sa muli kami babiyahin ng pauwi. So hanggang sa muli yung vlog natin guys. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para at least updated kayo. Yun lang guys. Dito na tatapusin tong vlog. Bye!